Strawberry man ang binigay sa atin. Akala ko yan. Strawberry, akala ko lemon. Kaya nga. Strawberry. Napuno ng sugar. Ano ba yan? Oh my God. Ang daming nagbago kaya naligaw-ligaw kami. Oh, ang daming mga ganap. No? Wow! Sure na. Okay. May view tayo dito. Alam, kikita mo lahat dito. Oh. Kita mo ang Tsaka gateway malapit ko. na sa farmers, no? Oo. Oh, yun. Ayan na. Yes. Laki ng pinagbago, guys. Oh, lesson learned again. Nagtiwala ako sa boy na nagtikiket sa baba. Sabi niya, ganun pa rin. Ano pinagbago? Napagdesisyonan na pagkain ay gusto namin ng light lang. So, salad. And then burgers. Ayan. Ng Wendy's. Wendy's siya guys. Ayan. Wendy's. Okay naman. Ang cute pa ng iced tea. What kind of iced tea? Strawberry man ang binigay sa atin. Akala ko yan. Strawberry. Akala ko lemon. Kaya nga, lemon. Strawberry man binigay niya. Sabi, lemon eh. Yan din. Kaya mo na. Bakit ganun? Ganun na. Ay, ewan. Ewan ko ba sa babaeng yan? Tatanong-tanong ka. Tanong-tanong pa siya na pala masusunod. Ay, naku. Ano tayo? Sa Rustans na. Yan. Pag ganun tayo sa Rustans. Higar. Wala nang kasama ito. Encantato. Hey! Magasok ko Jai. Japanese. Yung Japanese bakery. Kuha akong pang-snack natin ba? Hindi mamaya ba? Mamaya? Tingnan ko nga ito, Kumori, Japanese Bakery and Cafe. Tingnan natin kung ano meron sila. Parang mukhang masarap. Mabilis. Teka lang. Mag-curious ako. Kumori. I want to taste. Oh my God. Kuha ako Wait lang. Yan, yung mga Hanjuku chocolate. Hanjuku original. And Hanjuku cheese. And Hanjuku New York cheesecake. Yan. Yung apat na yan kunin ko. Miss? Pabili nga po ng itong apat na to, tig-isa lang. Cash ka lang. Ha? Cash ka lang. Oo.
I want to taste para makita natin mamaya. Ito, Okinawa Milk Tea Cake Cup. No, ito, one, yung Hanjuku New York Cheesecake. Hanjuku Cheese, no? Oreo. Then, chocolate. Then, the original. Yung apat na flavor. Ito masarap naman. Some amount na lang po, ma'am. Okay. Isa yung mga cheese na po. Okay na po ito lang. Oh my God, ang daming nagbago kaya naligaw-ligaw kami. Ang daming nagbago dito sa Maynila. Yung mga pinupuntahan namin dati, nagbago na. Bakit ganun? Oh, see that? Yung daanan pati namin na papunta doon sa farmers ay meron ng escalator. At dito ay papuntang where? Where are you going, ha? Where are you going, ha? Babagyan na ng Gordia. You go. Pag right lang tayo, dito tayo sa good. Pag right, that is good side. Kita natin yan ano. Itong yan. Shabu-shabu. Yan. Ano tayo? Tongyang, Mary Grace. Ang laki ng restaurant ng Mary Grace dito. Oh, bago ito. Wala pa yan noon. Ano? Oo. Puso ngayon yung ano, ganyan. Yung yogurt. Napansin ko maraming French baker dito. Oh, bago itong fresh bake. Oh, bago lang ito dito. Alam ko lang sana. Ewan ko sa'yo, meron pa tayong dinaanan kanina doon na ganyan, ayaw mo namang umimik. Buti na lang. Buti lang hindi dyan dahil sobrang pila, oh. Daming pila. See? Daming may gusto ng ano, favorite natin. Dito tayo dati. Oh. Di ba nandito yung ano noon, SNR na pizzahan? Doon sa kabila. Kabilang building. Ayun. Kita mo? Oy, bago din to. Wala, daming bago. Oh my God. Ay, oh, matandaan ko na. Ito na yung world balance. Lagi tayo dumadaan dito. Ay, oo. Oh, ngayon, familiar na ako dito sa banda rito. Ito ang hindi na... Aray ko. Ito ang hindi na bago, guys. Wait lang at yung jacket.
inabot na kami ng pagsasara ng mall. So, magpaalam na ako. Then, we will see you tomorrow. Anyway guys, ito ay pamilyar na kayo dito. Yung mga nagbago dun banda. Okay, let's go. Okay, bye-bye. See you tomorrow. Ang daming mga ganap, no? Ang daming mga nakikita sa paligid-ligid. Ang daming nagbago. Okay guys, bye-bye. Bye-bye. Ito ang hindi rin nagbago. Oh, hindi bago sa mata. Hindi rin nagbago. See? Ganun pa rin. Ganun pa rin na nandyan pa rin yung pure gold. At nandito pa rin yung mga ayun, ayan. Ito na. Dito kami galing sa gateway, guys. Yan. Yan, oh. Taas. Oh. Sa taas ng building ng gateway. Yan kami namasyal kanina. Tapos, ngayon, uwi na tayo. Ayan. Ang layo ng uwian namin, guys. Pero mag-taxi na lang kami. Punta kami ng Kogyo. Bagong na yun, gate 1. Doon sa bahay namin doon. Okay, bye. Halika na. Ayan. Wow. Ayan, may bintana. Oh, nice. May view. May television. May complete. And the best thing is, wow! The view. Okay. May view tayo dito. Alam, kikita mo lahat dito. Oh. Kita mo ang Tsaka gateway. malapit na sa farmers, no? Oo. Oh, yun. Ayan na. Yes. Tomorrow morning early. Ganda ng... Ayan. Punta tayo dyan sa farmers bukas ng magang maga. Mag-almusal. Okay. Yun. Ang ganda. Very nice. Ito ang ano niya. Very nice. Hmm? Bakit ang damot nila sa hangin? Sa sunod, magdala ka. Magdala ka sa sunod. Wow. Meron pang mga ganyan-ganyan dyan, ha? No? Hmm? Meron pang ganyan-ganyan. Hmm. And, Okay, meron din silang mga table na. May table din, malungang table yun, oh. ayan. Oh? Ang duwa. Ang laki ng table. Yung May TV. ref pa sila dito, oh. Yung TV gumagana. Refrigerator. Ayan. Wow. Oh, Yun. malamig. Ang Yun. left. May ref. Meron din tubig. Tapos, Yun. ha? Meron silang lagayan ng ano dito, shape na ano. Kung meron kang ano, pwede mo lagay dyan. Yan. Kung meron po kayong mga problema sa sex na gusto nyo ihingi ng payo, you may also message me. At kung may topic kayo, Yan na. Hmm. Yan, at may toiletries, of Habang meron kang course. Colgate, okay na. At, May Colgate pa. akala ko kasi ay bibili pa kami. At the best thing is that I have Hair dryer. ayan, yung problema ko every time. Meron, complete. chinelas na libre, oh. And they have slippers. Ayan. Slippers for okay. Okay na. Very clean. Very clean siya, guys. I love the flooring. Pagbaba mo, Wood talaga na wood. Wood na totoo. Oh, ganda. Tapos gusto mo mag-order, may tapos may complimentary mineral water. Tapos ayan. Ayan. See? Okay na. Okay, magpahinga na tayo. Pero ang CR kaya, this is the most important thing. Wow, may sampayan. Yun ang na-strike ako. At nakaseal pa ang CR. Ayan ang pangalan ng hotel. Kita mo yan. Dito sa may gateway. Tapos may bathtub. Wow.
Oh, pwede ka nang magbaba dyan sa bathtub. Magdamag ka, dyan na matulog, pwede rin. Ha? Kung gusto mo. Kung gusto mo raw. Okay. Oh, okay na. Gusto kong matulog, yun lang. Number Teka 1. ka na. Kasi gusto kong mag-rest. Okay? Bibili ako. Hi guys, good morning, good morning, good morning. 4:51 pa lang, ayan. At nandito tayo ngayon sa Farmers Cubao. Ayan guys, yan, lalabas na kami. Tingnan nyo ha, ang view sa babao, nakikita yung mga tao. Ang ganda dito sa napag-check-inan namin ngayon. At ang lapit sa lahat. I love it. Siguro, swerte lang namin na nandito. So, ready na? Check out mo kayo. Let's go.
Dito na. Okay mo na yan? Oh. Ikaw na mo yan. Maglalakad na tayo papuntang munisipyo. Magbabayad lang tayo ng tax ng ating property dito sa Antipolo and then balik tayo. Papunta tayo sa, ewan ko kung LRT ang sasakyan mamaya or yung van pabalik doon sa Cubao. And then punta tayo ng PITX kasi yung biyahe ng Baguio. Ayan. Oh, di ba? Kung saan-saan nakarating. Wow, ganda ng bago. Ganda na ng munisipyo. Grabe. Oh my God. Ang laki ng binago. Ha? Oh. Ang laki ng pinagbago, guys. Oh, asensado. Grabe. Pati sa bayan, sa palengke, napansin ko talaga. Ang daming pagbabago, no? Mga pinuntahan namin, totoo lang. Ang laki, no? Pati siya nabigla, oh. Antipolo City Hall, Annex Building. Ang taas. Ang taas niya. Dito tayo. Magbayad tayo ng tax ng property namin dito. Sa Antipolo. Kasi it's been almost 10 years na hindi kami nakabayad. Oh my God, natatakot na ako. Pwede niyo i-batid. Ang babae nila, grabe, sinalubong na ako. Tapos tinanong ko agad. Dito lang ang gallery, tapos dito mo. Alika na, samahan mo na ako. Dala-dala pa ako. Ayan, huwag mo na dalhin. Iwan mo na. Punta ng third floor. Wow. With elevator na ngayon. Asensado talaga. Ang daming pinagbago dito. Daw. Assessor's office. Good morning po, ma. Grabe. Ang laki ng pinagbago. Nakakagulat. Ha? Ilang years kaming nawala? Hindi naman totally nawala, pero hindi kami pumunta dito. Oh, tingnan mo, ang ganda. Oh, market day yata. Ano ito? Weekend market. Wow. Ang dami mga gulay na napulitas. Oh, Lugaw na? Bakit lugaw weekend lang? market pala. Because today is Friday. Ang galing naman. Ay, ate. Tingnan nyo, nakalayo na yung isa. Hey! Iwan mo na ako. Oh. Merong mga events, may mga activities dito. Ang saya naman. Saya na Antipolo. Wow, may mga bata na Bibili ka sumang kasoy? Bili ka, ma'am? Dito tayo sa Antipolo. Ang dami nilang tindang ganyan, no? Sumansan. Ganda sa ma'am. Dami ka sa logo. Hindi ka na. Daming pagkain. Alam ko yung shirt. Ayaw. Di ba? Di ba hindi mo yung sinasagot? Hindi na si ate Bing. Asawa niya. Ano ito, malayo? Saan? Kita rito, yung muli lang ito, dulo. Ay, oo. Lakarin natin. Oh my God. Madam, jacket. NNHS. Ha?
Muna tayo. Let's go. Oh my God. Oh, ang ganda pala ng PITX. Ang ganda ng PITX, guys. Yung terminal. This is ang ganda ng terminal na ito talaga. Lahat ay ang comfort or convenient ng passenger ang inisip nila. Ang ganda talaga. Ang linis, kompleto. Ang linis ng CR pumunta ako. Tapos, yun. Systematic lahat. Tapos meron pang French Baker. Ay, eto nga kami oh. Sa French Baker kami. Nasaan ba French Baker na nakasulat? Wala. Andito kami sa French Baker, guys. Ayan. Sa ba nakakaalam ng French Baker? Alam niyo. Ayan, French Baker. Dito kami nag-lunch kasi, you know, sabihin na lang natin 5 hours ang biyahe. So, yung mga iba dyan, sabi nila, mas maganda raw sa Cubao dahil malapit sa lahat. Oo nga, para sa akin, sa mga sakayan, mas malapit talaga. Pero kung gusto mo ng comfort or komportable na biyahe, ay dito na. Thank you. Wow, ang cute naman. Ayan. Baon natin sa bus. Baon namin sa bus. Ang cute naman.
Okay. Ang tagal naman ng pagkain namin. Salad lang naman at saka anong in-order mo para sa'yo? Yung Yung chicken? chicken a la carte. Ah, Chicken a la carte? ito? Wait, with salad. Ah, okay. Chicken na laking sa kanina. Okay. Sa akin naman ay chicken salad croissant with barbecue condiment. Hindi ko pa na-try yun. Kaya try natin yun. Try natin ngayon today kung okay ba. Punta ako sa taas for this. Yung ticket namin na galing sa Klook. This is from Klook. Punta ako sa upstairs para sa gate 2. So, sa gate 2 is sa taas.
Oh, lesson learned again. Nagtiwala ako sa boy na nagtikiket ko sa baba. Sabi niya, sa gate 2, hindi pala. Pinakit sa akin ng direksyon ng isang employee nila. At sabi, doon sa gate 6. Teka, balik ako doon. Abuti pa, kumain na lang muna ako. Iniwan ko si Edgar doon sa French Baker. Pero, okay lang. At least alam ko na ngayon ng sure na gate 6. Gate 6 is for Baguio. Okay, anyway, no problem. Natuntun ko na. Anyway, ang alis namin is 4 o'clock p.m. Ang check-in time is 3 o'clock. So, okay lang. Meron pang oras. Meron pa siguro isang oras. So, isang oras lang kumain kami and then we will go na to gate 6. Yun. Baba muna ako. Iniwan ko siya ito. Iniwan ko siya kasi nahawa ako na gutom na. Pagod na gutom. Okay. Okay. Gate 6 pala. Kaya hindi pala porket naka-uniform ay magtiwala na tayo. Minsan lolokohin tayo. Niloko ako nun Okay na. Oh my Anyway, God. exercise. Exercise yung sa akin. Okay. So, balik tayo sa French Baker. Ay, ang dami na sila. Ang dami umuwi ng Bicol. Grabe. Grabe na. So, doon na mga passengers dito sa terminal. VIP. Ano na? Yeah? Wala, yung naka-uniform dyan na tinanong ko sabi ba naman sa gate 2 kanya? Ano ka ako sa gate 2? Doon naman sinabi nila sa akin hindi gate 2 sa gate 6. Kasi dito, mamaya, tayong dalawa. Okay, happy kami. Yan lang. Kaya ko naklaman niya. Basta yung Nakatugayan. okay. Dami pala. Hati tayo yan, hati tayo dito. Dami Wala, dami naman. Yan. Baliktad naman sila maglagay sa ano nila sa menu. Dami pala. Maliliit ang sa photos. Pero sa personal, malaki. Iba itsura nito sa itsura nung nasa ano, SM. Kaya pala matagal ito. Mas marami pala. Mas marami dito kaysa SM. No? Nandito tayo sa PITX kasi first time lang. Quality pala ito. Ayan, smiling siya, oh. Oh, ang babait nila, oh. Kaya na. Tulungan mo na ako. Oh, Bakit ang tagal na sa'yo? Meron mo, sa akin na ito. Iba pa yung kanya. Naku, maparami tayo ng kain. Hindi, ah. Yung sa'yo chicken. Yan ang sa'yo. Yun sa'yo. Chicken salad. Yan, Mali. Okay. hati-hati tayo. Para Sige, thank matikman you. natin yung ano nila. Oh, Dami, thank you. dami. Busog. Busog. Sobrang lusog nito. Ayan, tapos na kaming kumain. Ay, salamat. Thank you, Lord God. At busog na busog at ang sarap ng pagkain. Ngayon, puntahan na natin yung ticket. We proceed to ticket booth 6. Okay, kalma lang. Makakarating din tayo. Smile.
Nakuha na namin yung aming boarding pass sa sa ticketing office number 6. Okay, go. So, let's go to the second floor. Doon tayo mag-depart. So, punta tayo. Gate G04. Punta tayo. Gusto mo Jamaican? John Lemon Juice Bar. Gutom na naman to. Gutom ka? Wala, tinignan ko lang yung kung ano ba yun. Napriyusa ako ba? Ay, ito oh. Kuha ako. Para matikman mo. Oo nga, masarap. Second floor. Siya ba? Siya ba? Damo na. Four. Doon. Hindi. Baka doon banda, kasi ito na yan, oh. Baka doon. Joseph Gregory Mandela is the universal para sa pag-iingatan ng mga personal na nalito sa phone, water, gas, at iba. Maraming salamat. This is Paris, where every destination is a story of beauty, every turn is a generation. Yan, number 4. Sabihin natin ang departure natin dito. Highlands Coffee. Galing ng Baguio kasi Highlands. Sa Benguet. Yun din ang hotel natin. Ang pangalan ng hotel natin is... Ano na yan? Highlands Hotel. Highland City Mall.
Highland. Mahilig ka sa Highland ah. Highland yan. Sa meaning, mga ano ito lahi ng mga ito. Mag-iisa-isa lang? Mga itneg. Itneg is race ng mga tao sa bundok ng Dagat. Not. That's it. Ayan o. Oh. Andiyan kami kanina. Lumipat kami dito dahil hot coffee. Ayan. Yung oras yan. Dahil may announcement na mag-ingat daw sa mga gamit, ganyan, ganyan. Hindi kami pa kanina, bibingin na kami, paulit-ulit sinasabi, reminder. Siguro maraming na kumukuha dyan. Ako naman itong mga tao, bakit nakialam ng gamit ng may gamit. Kaya sabi ko, punta na nga Si tayo John Travolta dumaan, si John Travolta. sa coffee. Punta na nga tayo sa coffee shop. John Travolta ka diya. Okay. Tapos na. Okay, let's go. Dami kong sabi tayo. Let's go. Nandito. Let's go na. Marta. Hello po. Number 4. Uy, ito na yung bus. Seat number 4. Pala number 4. Uy, ganda rin pala. Ay. Oh my God. So excited. Ayan, ano mo? Ano mo?